Ganda-ganda. Shoalhaven River. Saka ang dami-daming mga car dyan. Ha? Ha? Ningan may tatamba ko dyan, May. Asa good? Ningan day? Ni mama yung takaan. Ni mama yung takaan. Nakawa, problema dala. Nay, gwapo nga ni babay. Charot, char. Mahalin tayo. Ganda-ganda ng view, guys. Shoalhaven River. Ang ganda-ganda talaga. So that's the other end there, guys. This is the old, that's the old bridge. This one is the new bridge. So, saan kayo dyan? Stress tayo ngayon, kaya kailangan kong magpahinga ng malalim. So, dito yata banda, dito nila gamuon yung bagong bridge dito. Mahimo sila kahit traffic na kayo diri, most especially kung maraming tao. Beautiful. Yan ang galing kami dyan. So, papuntang Sydney yan dito. Papunta sa Aladala. Yung lagi kong pinapuntahan. So, dami. So, ang ganda-ganda talaga. So, there's a lot of birds. Birds that flock together, it's the same feather. So, the same feather yan sila kasi nag-flock together. May isang hindi. Daming tao, guys. Daming car doon. Tingin na kayo sa akin. Kasi busy ako sa video ko. Charam. Yan, ang ganda ng Nara, Australia. Why are you beeping at me? Dito lang ako sa Dublin, oy. Ano ba yan? Daming car. Oh, big truck. So, yan guys. Yung nakita nyo, ano kaya yun? Yan ang channel. Yung roadway. Are we allowed to go there? Charot. English tayo, ha? Pwede pala? Wow! Baba kami dito! So, yan ang temporary closure. Footpath closure. So, yan. Baba tayo. So, kailangan ko humawak. Wow! Ang ganda! This is my first time here. Charot. Charot! Wala, ang ganda pala. Yun pala ang ilalim ng bridge. Sa ilalim ng tulay. Sa ilalim ng bridge, guys. Yan ang... So, ang ganda. Tingnan nyo. I'm here under the bridge. Nakakatakot. Hey, ang bilis-bilis naman. This is our afternoon walk. Oh, kasi may mataga kung sakyan na simba ko. Pwede wala dito? Pwede dito? Magana? So, this is the other side. So, ito guys, ito ang caravan. Ano yan? So, yan, mga caravan park yan.
dito, Caravan Park. Na yan ang parang bahay, guys. Na pwedeng ilipat-lipat kung saan mo pwede. So yan on the other side. So there you go. Ikot kami dito. So ikot tayo, dadalhin ko kayo. Galing kami sa kabila, tapos pumunta kami dito in another way. So yan, mayroon pang daanan doon sa kabila doon. So lingon-lingon tayo ng konti, baka mayroong mga snap ng cellphone. Wheelchair access. This is the old bridge, guys. That's the old bridge. On the other side is the new bridge. This is the view. On the other side. Yan, that's a footpath there. Pwede tayo maglalakad dyan. So, yan. Maganda nga. Parang safe dito na meron siyang may nakaharang if ever may sasakyan na lumilipad. Hindi masyadong hindi kagaya sa kabila na open talaga, nakakatakot din maglalakad minsan. So look at that, the view. Shoalhaven River and the other side. Ganda. Makifeel mo yung sasakyan, guys. Napansin nyo, guys, ang daming mga sasakyan talaga. So yan. Yan pala ang continuation ng Shoalhaven River. One way this way and there's one big house there. Makakano tayo ng fresh air. Shoalhaven River. So, yan. So there you go, guys. Online. Yan. Babalik kami sa dindanan namin kasi it's not safe. It's safe doon kasi ang daming car. So yan. Let's go back where we belong. So beautiful. That's Shoalhaven Beach. Oh, ma-feel ko talaga yung uyuk-uyuk. Nag-uyuk-uyuk, guys. So ngayon, babalik kami kasi daghan kay sakyanan dito, guys. Mag-isol may glabang pabalik sa mga gitoyok may para sa mga own safe first. Pansin nyo, guys, maganda pagod talaga yung mukha niyo. Oh, there's a fire truck. Shoalhaven River. There's a lot of houses over there. Daming house. Oh, no. And that's the other side there. The bridge.
May nakalagay nga warning na unauthorized vessels prohibited. So, hindi pwede yung mga unauthorized na mga sakayan dyan, yung mga boat. Hindi pwede yung sa akin dyan kasi wala naman ako. Hello guys! Welcome to my YouTube channel again. Kung nami-miss niyo ako, so tara, gala kayo. Tiyakin sa likod kung may tao or wala. So wala. So safe lang. So nag-walking kami. Pauwi na kami. Kasi kailangan kong ma-relax ng konti kasi grabe guys. Stress talaga ako. Malapit lang. Kung kamoy pabilion, asa mo, mahal ka, mahal mo, pili, alam mo, lisod kayo. Lisod na, mahirap mag-desisyon sa buhay, guys. So, yun ang na-feel ko ngayon. Lord, after this, hopefully, on center, guys, on the Laura Caravan, and then, culture. So, ikot na kami. So, yun ang mga caravan, guys. Hopefully, one day, kahit isa lang ganyan, I'm happy na meron akong ganyan. Yun ang mga bahay din, guys, na pwedeng titirhan. So, may daanan din doon. Punta to doon sa may tabing dagat dyan, yan banda. Saka, I don't know, that's so integrity zone. What close. So, may mga rubbish. Hindi naman, no cycles access. Wheelchair cyclist. This is under the bridge. Under the bridge. Pwede pala tayo doon, guys. Pero next time na lang tayo. So, under the bridge. Kung, baka may dati mag-date sa ilalim sa bridge. Sa new bridge. Nice view. Fish. Skeleton. Yan, yung himo nilang parang i-flat yata nila yun. Next pedestrians. So we're gonna going up the steps. Steps. Going up. Watch out your steps. Steps, baby steps. There you go. That's a walking talaga. There we go. We are now. So may naglalakad din, guys. Hindi lang kami. Meron din doon. Guys, nadumaan. So yan. Nagdamamadali talaga yung ambulance. Sana mag-ibi yung mga tao. Oh, it's going to... Nakakatakot yung sounds na ganun. Ibig sabihin may emergency silang pipikapin. Maganda na view. So dito kami, guys, turn right sa Ilaro Road, North Naura. Diyan kami. Liliko kami sa kaliwa. Yan. Ito may bagong bridge to Sonar. Ang ganda ng view. Saka may sand. Shoalhaven City Council. Andito is
Ang maganda dito kasi may toilet sila. Ladies. But at the moment, closed kasi gentlemen, men. At saka yun ang view dyan. Dyan ang may bridge. Sa dyan ang bridge. So, dyan kami. Welcome to North North. Ang ganda, diba? So, this is on our way home. So, I'm home guys. Thank you for watching. So, 5 PM na. So, mga 1 hour din kami nagwo-walking. Yan ang mayroon yung bahay. Kadang-kadang na mga bulaklak na tanim ko. Nabubuhay na sila. Thank you for watching.